magpapakulo tayo ng tubig. This is the Pancit Canton, the noodles. We set it aside while we're boiling the water. So ngayon, ang ating tubig ay kumukulo na. Ilalagay na natin ang ating noodles. Lucky Me instant noodles, Pancit Canton, or fried noodles. Ayun, hintayin lang natin siyang maluto. Then, set aside natin while we're preparing our sauce. Na yung ating sauce. So, bubuksan na natin para ma-mix na natin while our noodles is boiling. So, ngayon okay na ang ating noodles. Tatanggalin na natin siya. Pwede nyo i-drain. So, yun na nga guys. Na-drain na natin yung ating noodles. Ilalagay na natin siya sa isang mangkok o isang plato. Hahalo na lang siya para yung sauce makukoat sa lahat ng parte ng ating noodles. Ito palang Pancit Canton na to guys. Masarap din siya pag sa almusal. Pwede din siya sa snacks. Pwede mo rin siyang ipare sa tinapay, sa almusal mo, or mag-fry ka ng sunny side up egg for side dish. So, ayan na nga guys. Luto na yung ating Pancit Canton, chili mansi, and original. Pinaghahalo ko na lang siya. Pancit Canton, Filipino style.